Halos hindi namin maitago ang kasiyahan habang papalapit kami sa finish line. Ibang klase ang hirap na pinagdaanan namin matapos lang ang karerang ito. Lahat kami ay pawang mga first-timers sa ganitong klaseng palakasan. Ito ang pinakaunang duatlo na sinalihan naming lahat. Hayop, ang tindi ng intro. Kala mo talaga tumapos ng ultramarathon ng mga kolokoy na to. May pa-dramatic background music pa at slow motion cinematic effect. Ito ang pinakaunang beses na sumali ako sa isang duathlon event. Actually, hindi lang ako. Kaming lahat na yan na nakikita nyo sa video ay pawang mga first-timers sa pagsali sa ganitong event. Ito ang first ever Cauayan City Off-Road Duathlon event na ginanap sa Cauayan City, Isabela. Kaya naman kailangan natin ng isang epic na intro para dito. Ayan kaming 7. Kala mo mga kampiyon na sabay-sabay tumawid sa finish line. Kala mo po podium ang mga kolokoy. Pero ang totoo niyan, kami na lang ang hinihintay dahil mag-uuwian na. Mag-uuwian na mga organizers at kailangan na magligpit. Welcome to Cauayan. Yan, time check 4:38. Andito tayo sa Cauayan Isabela Sports Complex. Ito ang aking first ever na duathlon. Bike tsaka pahinga. Hi. Hello. Bike check-in na po tayo doon, sir. Andito po si Mayor. Mayor, good morning po. Si Konsi Egay. Picturean ko kayo, picturean ko kayo. Yan. Okay. Tatakbo ka pa si Egay, ha? Hindi mo kailangan na helmet. Ayo. Okay po. Thank you. Bike check-in tayo. Hindi natin alam masyado ang mga galawan din sa ano. Bike check-in po. In order din to kailangan. Hindi pwede kung saan sa... First timer ka? Oo. First time kong sasali sa ganito eh. First and foremost, of course, gusto po natin batiin ang ating race director, Ma'am Shane D. Palakpakan po natin. Kila Attorney Marisa and her group, palakpakan po natin. Sila po ang nag-ayos ng route natin and everything else. Kaya po maraming salamat po sa buong grupo ninyo. At to everyone na kasali today, good morning again and to our city officials. Magandang umaga po sa ating mga bisita, sa ating mga taga-Cauayan at lahat po ng mga first time racers gaya ko. Palakpakan naman dyan! Yan, ako po ay nagagalak at itong programa po na ito, hindi lang that we are getting together and pushing for good health,
And hindi lang yun ay makakatulong pa po tayo sa ating mga atleta na Paralympics po ng Cauayan City. Kaya po, ako po yung nagpapasalamat sa bawat isa po sa inyo dahil sa contribution ninyo. Sa dami na nagpapahabol the few days back, mukhang hindi ito ang magiging last natin dito sa lungsod ng Cauayan. Actually, we are also exploring na ang ating triathlon, no? Ma'am Shane. So hopefully this coming gawa-gawayan, pag-uusapan namin kung duathlon ulit or triathlon na. But I hope everyone na kasama dito, makasama po muli natin sa mga susunod na events dito sa lungsod ng Cauayan. So again to everyone, have fun, let's enjoy the day, let's challenge ourselves at let's make a mark here in Cauayan City. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kuya, sa Lego, kuya! Kuya, sa Lego! Kami nasa buntot ng ano ngayon. May naiwan tayo dun kanina. Meron pa? Mabilis pa tayo itong lagay na to? May bumaklas sa atin. Ay, bumaklas! Hindi na tulungan eh. Hindi na kaya ang breakaway namin. Kasi lukuyan, tumatakbo kami ng 10 knots. 10 not running. 10 knots per day. Sabi ng coach kanina, pag inabutan ko kayo, tanggal kayo sa team. Pag inabutan natin yung coach, Tanggalin siya sa team. Kaya nag-voluntary bumaklas lang kami. Ale. Naka 1 kilometer na kami. Yung mga ano, pabalik na. Yung mga nauna. Pabalik na sila, 1 kilometer pa lang kami. Bago matapos ng pondo. Ale. Go. Let's go. Hello, Sir Ian! Itlog po! Gutom na po eh. Saging. O syempre, kahit tayo nagsaging. Kuha tatlo. Bulsa natin. Kunin na kaya natin lahat kasi wala nagsusunod sa atin. Wala na pong Tapos pabalik na. Mamon. Balikot. Dyan na. Ayun tayo na. Sige. Jom. Ano to? BCA po, sir. Sige, supplement. Opo, sir. Sige nga. Kahit ano pa yan. tumitigas na yung hita ko eh. Ayun na. Pang ilang oras natin dito? 1 hour. 1 hour? Ayun na. Bike naman. Yun, nakapag-bike din. Tagal namin nilakad yung ano. Master! Ay,
Shout out! Master. Ano rin yung vlog mo ha? Oh, Hi! ayan. Was you in the house? Yes. Welcome sa Kawayan, boss! Thank you. Nice. Ganda.
Dito pala ikot nun. Sa Icon. Kung nasaan kami kanina. Ang pala eh. Yeah! Eagles po. Eagles. Sa CR. Ay, dun po sa loob nitong icon, sir. Dope, no? Sige, sir ka. Yo. Oo, tingnan namin. BBB lang naman. Oh, sige, sige. Kids yan na. Ay, siya mo yung shot. Dahil ka namin sa Peninsula. Saging na kuya, please. Yun, nakabalik na kami dito sa Tulak Bike. Grabe, pinagpawisan ako ron. Nagpapadyakan pabalik. Hindi ako masyado nakapag-capture kasi medyo huli na kami. Kaya dire-diretso lang yung bike. Dito na lang ulit nakapag-padyak. Ay, nakapag-shoot. Ayun na, malapit na tayo sa sports stadium, sa sports complex. Pero meron pa tayong 2 kilometers na lalakarin, 2.5 yata. Tayo pinakadulo. First duathlon. Nice experience. Mag-start na po ng kids category. Yes. Sige po natin sila lahat, ha? Sir! Morning! Sir Ian ha! Kaya ba yan? Go! Magja-jogging pa! Kaya nyo pa yan! 2.5 na lang! 2.5 lang? 2.5 na lang! Wala mo na pa tayo! 2.5 na lang yan! Wala ka na sir, at talagang nauna ka naman. Ay, sorry. Boss pa sino mga konti oh. Konti lang. Karga. Ano? Lakad pa tayo? Mga classmates. Isang sabay-sabay. Woo! Isang lakad. Oo. Hindi. May mga mag-classmate dito sa aming first ever duathlon na sinalihan dito sa Kawayan. Sir Mike. Good morning. Albert, si Doc, si Sir Sherlon. Yeah, classmate natin. From Gonzales Hotel. Yeah. Tsaka si Konsehal. Ayun, ganado pa si Konsi. Unang-una oh. Hyper. One eternity. Lapit na. Last time lahat. Teka, ito nga. Batch 97. Congratulations! Congratulations! Kung sumali ako, baka kasama ko din sila. Thank you!
Second place, Grabe, ang John hirap Paul pala ng Dakiwa. duathlon. Kala ko madali lang. And first place, Mahaba nung Jade ginawa namin. Sagadraka. Malaki yan. Rice. Loaded bro. Hopya, bago tayo bumalik sa hotel at magkapihan session with Doc, ano tayo? Naman tayo kay RDF Bike Shop. Kasama natin to kanina sa duathlon. Meron siyang bike shop dito sa Isabela. Master, ganda ng bike shop mo ah. Eh, hindi na pa. Very good. Ang lakas niyan. Iniwan kami kanina. Si Sir Ian. Gandang araw po. Sir Ian, si Raquel. Hello po. Si Raquel. Ma'am, rapper po. Gano'ng katagal na po itong bike shop nyo? 14 years na po. Pero sa palengke po yung nauna, tapos ito 2014. Sa kabila po ang 2011. So mga veterano na talaga kayo sa What's up? Mga papi, dito tayo ngayon sa Kawayan, Isabela. Ang nag-iisang napakagandang bike shop nila dito. RDF Bike Shop, no? Ang mga mekaniko nila, oh. Mga mekaniko May-ari, si Sir Richmond. Hello. Nakakasama namin ng duathlon kanina sa sa sports complex. Pinasyal na kami dito sa kanyang RDF Bike Shop. For 14 years na pala kayo, sir, eh. Alam nyo na pala to. Tapos ano rin po pala si Sir Richmond ng Giant. Yan, mga live. Giant, Trek. Yan. Tsaka Merida. Dili tayo. SRAM, Shimano. SRAM, oo. So yung mga taga Kawayan sa Bela. Pero pala kayo dito mga high-end eh. Oh, ayan oh. Ang gaganda oh. Oh. Ayan, Merida oh. Kagaya kay Ian Howe, Merida. Ito, champion bike oh. Number 81. Champion, mo, parang hindi siya nagduwatlo kanino. Off-road kanina yan, napelta mo. Wala rin putik siya. Makinis. Nag-track din sila. Marlin 4. Yan pala eh. Hindi na siguro mga taga-kawayan ng ano po ninyo, customer nyo. Sino kayo? Thank you, Sir Richmond ha. Sige, Sir Taiwan. Meron pa kaming kapihan session mamaya. Ano pa? Saka ano? Tuloy ba ride natin bukas? Tuloy daw. Tuloy. May pan ride. Sana pan talaga yun. Yaya ride. Oh, Yaya ride ni Mayor. Atid sa atin ng RDF Bike Shop. Kawayan, Isabela. Headed by Sir Richmond. Raquel. At Ma'am Raquel.